morning. Thank you, Lord. Thank you sa kasas kinabuhi. Tag-adlaw, nanapo ko sa natubangan karon. Magpaut day kong kamuti. Kaya ang pamahaw kamuti ra o bulanghoy. Hello, good morning. Nanapo ko sa natubangan karon. Thank you, Lord. Thank you sa kasas kinabuhi. Naglirat pagkatang matarong adlaw, nakasurvive patas ni aging pila ka adlaw. Sa itong mga karamdaman sa itong kinabuhi. Ito. Kamusta mo tanan? Kamuot day ko kamuti. Kaya may agro kamuti. Kamuti, saging o bulanghoy. Halo-halo na ako. Kamusta mo itong lakas, itong panahon karon? Yes. Gawas sa saan na ba ko? Hello. Good morning. Pwede si Manay Hilin. Good morning mong tanan. Kamusta? Tibok kalibutan. Mayong buntag. Sa Bisaya, maadong buntag. O sa Bulanon, maadong buntag. O sa English, good morning, Philippines. Yan po ko. Maot ko kamuti di ay. Kay, kuan. Wala naman ni pamahaw. Mag-abit ako ron, kamuti o bulanghoy. Kamusta mong tanan? Sa katulang ni PM na hagapon, mga na sa video dito sa Kalubian, sa side sa Nilas Upaw. Dugay nito kadyo. Dugay na kadyo itong ana. Itong Kalubian na. Pispan. Panahong irag-irag pa to. Karon lagi kay na magkus kuan ang padag. Mamot ko kamuti. Aling kinamuti ha. Maurang di ko itong kinamuti na mas mamaduli. Kasi aging simana. O man na mahurot o das kuan. Putis. O yung agan karon pamahaw. Agpo ko o kuan. Bulanghoy. Tistingan na nagbulanghoy ni upaw sa kapuno. O kaya tilawan hagang sa klaseng bulanghoy sa igaluto. Kaya katong kan manong aloy, hapkuan man to. Mura man to. Haplutan. Ako kay bawag des aning pakahan lang ko amando. Ako kabidyo ganiha pag ibot kay the sound sa doon patugtog. Kahit kaya yung video dan hindi sa kay dan kay na magpatugtog din sakop sa mong sakop na mi. Good morning diha sa Manila. Pili sa Taghap. City. Good morning, ma'am. Diha ni dagko, aran ni hipos ni dagko kay yung upaw nga magpadag sumang kamuti. Bilma makabalo, mao lagi ma'am. Di ta magkugig kakaon mo dun kinahanglan magkugig aron makakaon. Kana na? Kana? Haba ka? Yung mga kasi mong mama? Ha? Yung mga ba kasi mong mama? Wala yung mama. Yung ba nang taka? Amang kalado. Dauram lang sibuyan na. Ano ba kag bulanghoy? Ha? Yung ako bulanghoy. Na bidas ng inahan bulanghoy asibo bulanghoy o kamuti.
hanon kay sa kupok. Tikas family house. Pandir. Yan na. Ani muna og tak-ang kay ang saging hasang talipan kay iwahay ang saging makabukaw na ning bulanghoy ug kamote ay pag saging na ilunod. Tara na. Halos gani sa una ug di gid magsugba. Bunisan to. Di pa kasakop sang lula. Basta magsugod na ganing Lunes Santo, benditos ka kay Domingo, Lunes Santo. Lunes Santo, mga dam-andam na siya. Pwede pa na, taman, Merkulis sa buntag, pwede pa na siya masugod ng maglubok. Kailan ba mo ko siya maglubok? Maglubok may daan sa una o tumay. Sisgon, so daan sa balde, kanang dito na dangag, sa agabuhan, na puno nas mga kahoy, takong, mga lukay. Kaya gilit na dingag na. Dahil nga ron, Bernis, Santo, buntag, maglugaw ra na. Malagito ako sa una, mahilak dugog. Hilak dugog, pakaan kong nilugaw sa una. Bawangan dito nga, di mo ito ng lugaw. Ako kay sakop. Pero naminjo na, halos naman taikan pagkatinod bitaw, special is kanon is spoiled, special. Spoiled po sang lula sa una. Mabito siguro nang di mi kagupos sa mga igsoon uban kay sa una. Istorya naman ni Ron, katong mama ni Aisa sa una. Muli kusbay, natatay, isa kong yun nga. Buhay pa man silang mga Aisa Ron tinagod na. Ano mo, ano yung makadani, di man ka anak Ariston, anak ko kong hiyong. Mula sila sa una. Kaya ako sa una, sweldo ko sang lulo-lulo. Ano tayo magkupras tong lulo sa una. Kasi mga bagong uso sa una, mga samilas, mga kuan, kanina, palitan ko, si lolo naman to si anak nga, si Ate Diling, yung anak na tinuod, ako, puapura ko, kay live-in naman itong hang lula, sa itong lolo Sergio, ayuban, live-in naman to sila. Kung sa'yo gusto, palitan ko, lagi itong anak, kaya narabaho itong Manila, kaya sa Ate Diling, buhay pa man na, di ba po ko sinusang Ate Diling sa una. At iban ba po ni pinakakondes pag uli pag Manila. Wala gito magmuli ko sa una. Ila kong yun nga. Kung ko anak ni Ariston. Kasi pagkatinod lang. 1 year pa ko dito na ko sa Roland. Namatay si mama. 15 years old ko. May muli ko nila. Pero lahiran sa matunan. Sugod na ko sugod ako rito. May swilam ta ko, abot nitang undang swila. Di ako ilatitis sa una. Kanang Kuya Im. Latitis, di haman na po sa nagagmay para mga bata. Di ako sila nagsaka. Swila. Eh, kung hindi mamanag sa family house. Eh, wala din sa family house. Di ako sa latitis. Santo namin. So, muli na ron. Sa daga pa, di mo kami lugaw. Pili ko kados sa kapos ng lula. Pilian ko mga sadan kay langga ko. Balik ang istorya. Bawa bitaw to sa una. Mahilak ng dito pagkaan ko nilugaw. Pero ang law sa una, sa ako po ko sa mama, ang lula, sabi ko kong nga. Pagkutod ko namin doon, iwang gyapon ko. Ako nindak sa anak na kong hilin. Sa una nga, ito na nanak si Upaw. Nagtumlagyan mong bahay sa tabok sa basa. Magsita mo sa una, inyo ko tatay sa una nga. Hindi ko kabot ng 30, patay. Sa kaniwang. So karon kalis din o, magsintay. Gusto na ko.
Di ko, day ko. Kuha dyan ang hilakan ng nilugaw sa una. Pero karon sa hindi na, wala na. Hilak-hilak. So, ano hilak away kanon. Hilakan dito ng nilugaw sa una. Bawa nga na dito. Batong kuan ka ng utan nga batong sa una. Diyan na matuyo ng batong na sa unas. Kuan pa ko. Apoy nag-incode nga. Ito po ko sa Manila. Adam dito sa ibang pot-pot. Agaw dito ng batong. Ingat ko sa lula sa una nga. Tagamit ito na. Anak ko ng pamudyo. Ingat ka sa di ay. Kaya sa una ka ng bagas mais. Dito ko rin ang mukha. Kaano ko mais sa una. Sila ubol. Pero ka nang ginaling sa una. Pero kaano na medyo naman may pangita. Kaya na dito lahigan din. Sa una o sa karon. Una nga magpamailad. Ilawin mo. Balik ang istorya. Bawa ito sa una. Mahilak ng dito pagkain kong hilugaw. Pero ang law sa una, sakop ako sa mama, ang lula, grabe ko kong buwan nga. Pagpagpagpag, hanggang ko namin doon, iwang gihapon ko. Ako nindak sa anak na kong hilin. Sa una nga, ako nang nanak si Upaw. Nagtumulagyan mong bahay sa tabok na basa. Magsita man sa una, inito ko tatay sa una nga. Ikuro ko kabot ng 30, patay. Sa kaniwang. So karon kalis Ginoo maghintay utso na ko. Di ko, day ko. Kuha dyan ang hilakan ng nilugaw sa una. Pero karon sa hindi na, wala na. Hilak-hilak. So, ano hilak away kanon. Hilakan dito ng nilugaw sa una. Bawa nga na dito. Batong kuan ka ng utan nga batong sa una. Diyan na matuyo ng batong na sa unas. Kuan pa ko. Apoy nag-incode nga. Ito po ko sa Manila. Adam dito sa ibang pot-pot. Agaw dito ng batong. Ingat ko sa lula sa una nga. Tagamit ito na. Anak ko ng pamudyo. Ingat ka sa di ay. Kaya sa una ka ng bagas mais. Dito ko rin ang mukha. Kaano ko mais sa una. Sila ubol. Pero ka nang ginaling sa una. Pero kaano na medyo naman may pangita. Kaya na dito lahigan din. Sa una o sa karon. Una nga magpamailad. Ilawin mo. Yan na, naluto na. Saging. Unahan karon. Saging o kamuti. Bulanghon. Alam mo ito bulanghon. Asan sa inang saging. Ani ko magluto. Ang mga sara. Erap lang ko dyan. Kamuti. Kamuti violet. Upaw violet. Kamuti diyan na. Precious. Sus, nakakali precious. Balanghoy. Hilo nga balanghoy. Apoy puti. Nara, Mahutan ninyo. Mga kaigsuunan. Deara. Kinabuhi sa bukid. Bahalag maligid. Sabi tadi
Mga tanin ng tanan. Yara, luto na. Paan. Dabong pa jud. Lang. Mahal yung tanan. Nanti ulit. Mahal ka, ma'am. Ma'am Yuning Ayop. Mahal. Pili sa taghap. Namili tawa pa na mata. Pagdugan sa mata. Sa palis po, kaban gapon ko na miyabas kay natug. Nanghoy. Ginamos. Maniod to nata. Binignit mo diha. Kani mo binignet simple ra. Pani mga sagol-sagol. Munggos, kalan, branghoy, sanging. Wala niya. Itong uban nga, ngay uban, bilo-bilo. Wala ni nga mo ah. Baron. Mga bata kas Cortis, mga apo ka na pagkabilingit. Ngayon raw, City Palabras. Ganihang pamahaw, bulanghoy, o saging. Karon, bigat. Background kay Minaw City Palabras. Radio. Tanan bakhanay binigit ron. Pero sa una, dito Cortis, lahat po ilang pamahiin, ila magutan sila 21 ka klase nga gulay. Nga ron. Kaya katong sa una, ito pa kapag kali dito, pag ilang mga silingan ito mga izaan side sa Binadi. 21 ka gulay.